kayo nung first 3 days. Wala yung sniper natin nung first 3 days na wala pa yung LRT. Ano kaya nangyari sa iyo? Kung hindi kami dumating sa first September 10, malamang nasa gitna na sila ng syudad. Kasi Ano mo masabi? na-occupy na yung Grand Mosque Tower na halos kita mo lahat ng kalsada. Kung may papasok na sundalo, tikang-tikang yan. Doon maraming casualty ng SAP at ibang local police. Kasi hindi na sila pwede makadikit. Halos kuha na talaga nila lahat. So maabanti na yung tropa nila. Yung SAP hindi na rin makadikit dahil doon sa sniper na nakapwesto sa Grand Tower. So kung wala kami dumating doon, hindi namin na-counter. Wala, man yun kuan na tao man ni kung paano Marami din nadali na ibang nabidyohan na di tao diha. Gaano ka importante ba sa tingin mo nung unang araw na yun, siyam na banat yung gaano ka importante sa Di gayo sa kalanggam. Iyo. Kung ano yung tactics din natin, yun din yung tactics nila na pupwesto muna yung sniper bago aabante yung ground force nila. Para yung magpa-block sa kanila na mga pulis. Aatras na yan. So that's the time na abante na naman yung ground force nila. Tapos yung ibang sniper, didikit na naman kung saan nakapwesto yung ground group. Kapag ma-clear na naman nila yun, aabante uli yung ano nila, yung ground troops nila. Kasi yung sniper doon, na late na sabi sa amin na yung dalawang babae na natumba is nag-aral sa Libya. Yung sniper nila. Sino nagsabi na babae? Nagsabi kasi kita nyo sa scope, di ba? Nakikita namin sa scope. Babae yung, pero nakuha man yung bangkay. So, dalawang babae. Dalawang babae. Kaya tingin, di ba? Kuya mo ubay mo. Ang picture nung nasa amigo yung picture. Pinakita mo sa akin na ang naiwan lang ito. Yung pangak. Kasi nakadapa yan eh. Nilagyan nila ng kahoy yung kahoy. So nakadapa lang sila doon. Ang puting dessert mo, ready na sa 7 days. Switch to Dr. Wolf's Vitamin Soap. Lipat na sa puting pantay. Wala na Kadilor. Bidyon lor. Switch to Dr. Wolf's Vitamin Soap. Ito ang puting dessert mo. Nadali ko sa tao. Ikaw nung siyam kayo, first 3 days muna tayo kasi yun yung importante sa Ranger. Gaano ka importante naman na medyo alanganin talaga na yung siyam nga kayo tapos hindi pa tayo napabanas ng ganong kalakihan na sniper operations, di ba? So ano experience mo yung first? Kung wala pa yung LRT, kayo pala. Ang experience ko doon, nagtiwala lang ako sa sa mga tropa na ranger din. Kasi ang mga nadala ko doon puro ranger na sniper din. Estudyante ko. So na-train man tayo na. Pag nandun, wala nang iwanan. So yun ang tiwala namin sa isa't isa. Na hindi kami mag-iwalay. Kasi medyo na-threaten din kayo. Medyo meron bang malapitan din na ispatan din kayo ng kalaban ng mga panahon na yun. Ang pinaka-dumikit lang sa amin na nag-aalis ng Granada nung na-burn out kami ng tropa dito. Nasa 30 meters lang yung dumikit. Tapos, nung minanyuber ko rin siya, pinadiyan din ako ng estudyante ko. Nasa 25 lang ang layo namin. Doon kami nag-pisto-pisto din na nagbubuagat. Walang hindi sniper, Hindi ko na ginamit yung pagka-sniper. Ang ginamit ko na ranger train na. O sige, ikwento mo nga yung episode na yun. So, 10 o'clock ng umaga, nasa na yun eh. Sabi natin, nasa 5 days na. So, nung na-burn out yung pwesto namin, kasi sumali yung SAP doon, mga sniper din ng SAP. Napatakag kami